Hi guys! It's me, Irene again, and welcome back sa aking munting kusina. So for today's recipe, isa na namang banana roll ang gagawin natin. But wait a minute, we're not going to make a cheesy banana roll. This time, we're going to make it chocolatey. Yes, because we're going to make banana chocolate roll. So to all banana and chocolate lovers out there, watch the video until the end because I will provide you not just the full procedure, but also some tips. Kindly check description box below for the written ingredients and costing of this recipe. So tara, let's get started. First, we're going to make a chocolate ganache. These are the ingredients na kakailanganin natin. 1 cup of water, 3 tablespoons of cornstarch, 3/4 cup of cocoa powder, 1 cup of white sugar, 2 tablespoons of butter or margarine, half teaspoon of salt, 1 teaspoon of vanilla extract, optional lamang ito, and 1 cup of evaporated milk. Sa isang mixing bowl, ay mix lang natin ang ating dry ingredients using our whisk. Sa sugar, you can adjust the amount of sugar according to your taste. Yung gamit ko naman ditong cocoa powder ay Dutch. Sa salt naman ay naglalagay tayo just to balance the sweetness of our chocolate ganache. Sa cornstarch naman, kung wala kayo cornstarch sa bahay, you can use all-purpose flour. Now, let's add 1 cup of water and 1 cup of evaporated milk. Kung ito ay for personal or family consumption lamang, you can add 2 cups of evaporated milk at huwag na mag-add ng water. Mix lang natin ito until well combined na ang ating wet and dry ingredients. Pag ito ay nahalo nyo ng mabuti, transfer nyo ito sa isang pan. Then set your fire on low to medium heat. Just keep on mixing until thick na ang ating mixture. At habang niluluto pa natin ang ating chocolate ganache, mega shoutout muna kay Miss Christine Ann Oxena. Thanks a lot para sa inyong napakagandang idea. And to Miss Hazel Beato, thanks a lot for watching. Once na thick na ang ating chocolate ganache, turn the heat off and add 1 teaspoon of vanilla extract and 2 tablespoons of butter. Kung wala kayong vanilla extract sa bahay, ay okay lang kahit di na kayo mag-add. Sa butter naman, pwede kayo gumamit ng margarine. Lipat lang natin sa isang bowl ang ating chocolate ganache and let it cool completely. Once na malamig na ito, cover lang natin ito with cling wrap and chill for 2 to 3 hours. Much better if gagawin nyo ito the night before nyo ito gagamitin and chill overnight. Gagamit tayo dito ng isang piling na saging na saba. Balatan ito at hugasang mabuti. Mag-a-add tayo ng water, then lutuin lang natin ito hanggang lumambot. Pag ito ay malambot na, hanguin lang ito and let it cool completely. Once na malamig na, mash lang natin ito gamit ang whisk or tinidor. Kung meron kayo potato masher, ay pwede nyo rin ito gamitin. Mag-a-add tayo ng 1/3 cup of brown sugar. Adjust the amount of sugar according to your taste. Matamis na kasi ang saging, kaya 1/3 cup lang ang nilagay ko. Mix lang natin until well dissolved na ang ating brown sugar. Now let's add 3 cups of all-purpose flour and 3/4 cup of water. Gradually add the water until ma-achieve natin yung parang dough na consistency.
Maglagay kayo ng konting oil sa inyong mga kamay para hindi didikit yung mixture. Then, haluin lang natin ito gamit ang ating mga kamay hanggang sa well combine na yung flour sa mashed banana. Ngayon naman ay proceed na tayo sa paggawa ng ating banana chocolate roll. Yung ating chocolate ganache ay magiging ganito na ka-thick after natin ito i-chill. Gagamit din tayo ng breadcrumbs pang coat ng ating banana chocolate roll. At gumamit ako ng molder, panukat ng ating mixture para uniform lahat ang laki ng ating roll. Flatten lang natin yung mixture sa ating kamay, then maglagay tayo ng half tablespoon of chocolate ganache. Seal lang natin itong mabuti bago natin ito i-roll. Make sure na na-seal nyo ito mabuti or else pag ito ay piprito na natin, maglilik ang ating chocolate ganache. After natin ito i-roll, coat it with breadcrumbs, then repeat the procedure with the remaining mixture. Bali half lang ng ating chocolate ganache ang nagamit natin sa recipe na to. Once na properly coated na ng breadcrumbs ang ating banana chocolate roll, fry lang natin ito sa mainit na mantika. Now this is very important. Yung apoy natin ay dapat nasa low to medium heat lamang para hindi puputok ang ating banana roll. Dapat alalay lang tayo sa apoy. Yung saging na ginamit natin ay luto na, so yung all-purpose flour na inad natin ay dapat maluto din. If nasa high heat ang apoy natin, chances are toasted on the outside yung outcome pero yung flour sa loob ay hindi pa luto. At huwag nyo ito iwanan habang nagpiprito kayo. Constantly rotate your banana chocolate roll para even yung pagkaluto nito. Once na golden brown na ito, drain the excess oil using a strainer or paper towel. Ready to serve na! At pwede na ibenta ang ating mga banana chocolate roll. You really have to try this pang merienda man o pang benta. Promise, ang sarap niya. Ulitin ko lang yung mga tips na sinabi ko kanina. First, you have to make sure na isisil nyo mabuti ang inyong roll or else maglilik yung chocolate ganache pag ipiprito nyo na. At papait ito. Worst is, madadamay pa yung ibang banana roll na ginawa nyo dahil kakalat yung nagleak na chocolate sa oil. Second, hindi ko ito nasabi kanina, mas maganda kung ang gagamitin nyo na saging ay hinog na hinog or overripe para mas ma-incorporate nyo ito mabuti sa flour. Kung meron kayo blender, mas maganda kung ito ang gagamitin nyo para smooth yung kalalabasan nito at hindi chunky yung dough. And sa frying naman, dapat yung oil nyo ay sakto lang yung init. Gumamit kayo ng barbecue stick to check if your oil is ready for frying. Pag may nakita kayong bubble sa dulo ng stick, then ready na ito for frying. Follow nyo lang yung mga tips na ito and you're good to go. Pag ibebenta nyo ito ng paisa-isa lamang, pwede nyo ito ilalagay sa barbecue stick. Pero para mas makakarami kayo ng benta, mas maganda kung gagamit kayo ng packaging like plastic tub or clear pack. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kikita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!